So yo, what's up mga brad, gusto nyo bang makinig sa sound test nitong MCB-D18 na loaded by KKA 900 watts? So, atras po tayo ng konti. DJ Michael Remix. So ayan po ang gamitin natin sa pag-sound test. Hindi lang po natin ito palakasan masyado dahil ito lang po ang ampli namin, yung palagi nyo makikita. So ngayon, buksan ko muna ito mga brad para ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang nakaload nito. Yung ginawa naming MCB box na D18. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCB Cebu Box Maker with contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287 o unsay ginahalat nimo kanina. So ayan po ang nakaload, powered by KKA 900 watts at D18. Kita naman ninyo kung ano po ang laman nito. So ngayon, ibalik ko na ito sa pagtabit. MCB Cebu Box Maker. Tapos mapadali po tayo kung gumamit po tayo ng power tools mga brad. So ayan po ang gamitin natin sa pag-sound test. Hindi lang po natin ito palakasan masyado dahil ito lang po ang ampli namin, yung palagi nyo makikita. So ngayon, isi-set up po muna to. So, isa-sound test natin to yung ganyan lang, walang mid. So ngayon, ito lang po muna yung walang mid, isa-sound test natin. At ito lang po muna ang gagamitin sa pag-sound test. So yan, nakasinter lahat yung mga knob. At ito, i-adjust po natin ito mamaya pag magka-sound test na po tayo. So lagay ko muna dito yung camera natin. The beautiful islands of Zambales. This is Michael Audio Lights and Sound. MCB Cebu Box Maker. So ngayon, napakinggan na po natin ang kaniyang bass. So ngayon, pakinggan na naman po natin yung bass kasabay po yung mid. At ang music na gagamitin natin, ito lang pong piniplay natin kanina. The beautiful islands of Zambales. This is Michael Audio Lights and Sounds. Atras po tayo ng konti. DJ Michael Remix. Sige ka kong magbago na dahil sa'yo namahal kita. Lumambot ang puso kong dati ay bato. So huwag po kayong mahiya sa pag-comment kung ano po sa tingin ninyo yung sound test namin. Handa po kaming tumanggap kung ano man po ang i-comment ninyo. So i-comment nyo lang kung ano po sa tingin ninyo yung sound test namin. So pipili po tayo ng isang music pang last. At palaala po, yung music na ipiplay namin ay ginagamit lang po ito namin sa pag-sound test.